Hey, what's up mga chongs? Isang malupit na magandang araw po sa ating lahat mga chongs. Mayroon pa akong isang magandang balita mga chongs no, na isi-share po sa inyo. So ito na nga mga chongs. Namonetize po yung aking YouTube channel mga chongs. So maraming salamat na sa inyong walang sawang pagsuporta mga chongs no. Kahit almost 3 years na ako mga chongs na YouTube. Ngayon lang talaga namonetize yung aking YouTube channel. Meron akong dalawang account na deactivate kasi nga dahil nga sa pagkipag-sub. So yun nga na deactivate yung dalawang account ko. So ngayon ito na yung YouTube channel ko kahit na almost 3 years na siya na hindi na monetize at ngayon lang talaga na-accept yung YouTube mga chongs. Kasi yung first time ko pag-apply sa YouTube yung channel ko yung hindi na-accept kasi meron po ako isang ginamit na video na talagang hindi pwede na ma-accept kasi reviews ngayon na ginamit ko na video kaya nga dinilit ko yun at yun nga back to zero yung aking watch hours. So ito na nga mga chongs na-accept na nga yung aking YouTube channel. So kahit na umabot sa time na talagang napanghinaan ng loob kasi nga konti lang yung nag-reviews, wala kayong masyadong nag-watch sa aking video. So kahit walang masyadong na pupunta sa aking mga content mga chongs, pero hinanapan ko talaga siya ng paraan para kung paano talaga ma-boost yung aking watch hours mga chongs. So kung gusto niyo malaman ng mga chongs yung aking mga sekreto kung paano ko mabuboost yung aking kung paano ko nabuboost yung aking watch hours dito sa aking YouTube channel. So mag-subscribe kayo mga chongs sa aking YouTube channel no? And click nyo lang yung bell button mga chongs para maging updated ka sa aking video na i-upload dito sa aking YouTube channel. So ngayon mga chongs, i-share ko lang muna sa inyo yung aking mga karanasan nga sa pag-YouTube. So sa next upload ko mga chongs, ituturo ko sa inyo kung paano ba yung sekreto para talaga mabuboost yung watch hours nyo no? Para hindi ba nalalagasan kasi yung time kasi mga chongs nag-boost ako nalagasan ako. Ayan nga mga chongs, tips ko talaga sa inyo, kailangan patience lang talaga kung kayo po ay gustong mag-vlog talaga, mag-youtuber, maging influencer, kailangan talaga na be patient na talaga mga chongs. Kasi kung kayo ay bago pa talaga sa YouTube, no? Kailangan nyo talaga yung patience talaga para kasi kung wala kayong patience mga chongs, talaga mapapaghinaan talaga kayo ng loob. Kasi nga sa akin yung time, kahit napaghinaan ako ng loob, talagang pinupusugi ko pa rin yung aking YouTube channel na napag-upload ako. So kaya nga hinanapan ko siya ng paraan kung paano ko talaga mapabilis yung aking watch hours. So gusto nyo lang talaga malaman mga chongs kung paano ko yung ginawa yung aking pag-boost yung aking watch hours no? Na hindi na detect ni YouTube no? Na hindi na uhuli ni Lolo Whitey yung aking pag-boost. So i-subscribe nyo lang ang aking YouTube channel mga chongs para sa next video na i-upload ko yun, malaman nyo at ma-update kayo kung paano ko ginawa no? Na hindi nalalaman in just 2 days mga chongs mamamonetize ka na sa YouTube channel. So ayun mga chongs, ano talaga mga chongs, talagang tiyaga lang talaga kung gusto nyo ma-accept, ma-monetize. Hard work na talaga mga chongs kasi kung wala kang pagsumikap sa yung YouTube channel, wala kang diskarte. So kailangan talaga dito mga chongs, gusto nyo talaga ma-monetize, kailangan nyo talagang dumiskarte no? Kahit konti lang yung views natin kasi hindi naman talaga tayo sama sa iba no? Mga sikat na mga artista at yung mga vlogger na talagang sikat na talaga at maraming talagang na-views. Pero sa atin mga chongs na baguhan pa dito sa YouTube no? Na hindi tayo na yung mga kakilala lang natin yung nakakilala sa atin. So yung ibang tao hindi nakilala sa atin, kailangan natin mga chongs na humanap talaga ng paraan at kailangan talaga na dumiskarte tayo para maabot natin yung ating goal mga chongs na ma-accept ng YouTube. So ito lang talaga mga chongs yung mga tips na pag-encourage ko sa iyo mga chongs. Talagang
So talagang tiyaga lang talaga mga chongs. Kasi hindi naman kasi sa buhay mga chongs, wala naman talagang madali sa buhay. So kailangan talaga natin pag sumikap, kailangan din na bariskate tayo sa buhay mga chongs para lahat yung goal natin, lahat yung ating mga pangarap natin ay maabot mga chongs, no? Kailangan diskarte lang talaga ang sekreto dito mga chongs sa YouTube. Gusto nyo talagang ma-accept na kahit nga ako nga almost 3 years na ako sa YouTube, meron pa akong 1 strike at meron pa akong 5 copyright claim mga chongs. Pero na-accept pa din ako ni YouTube. So, yun yung mga chongs. Talagang yun talaga mga chongs, yun talaga yung malupit na good news talaga ito sa akin mga chongs, kasi nga para bang na-boost yung confidence ko mga chongs ba, na talagang ipapatuloy ko yung aking pag-vlog at pag-YouTube dito sa aking YouTube channel. So, yun ang mga chongs. Maraming salamat sa iyong suporta, sa lahat ng sumuporta, sa lahat ko na watch sa aking YouTube channel. Kahit konti lang kayo mga chongs, kahit konti lang kahit. So, maraming salamat mga chongs. Sana po ay makatulong po itong aking mga tips sa inyo. Ay sa next video ko mga chongs, ituturo ko sa inyo kung paano ba mapaboost yung ating watch hours sa ating YouTube. Mapabilis in just 1 month na mga chongs. Kasi sa akin mga chongs, isang buwan lang yung pag-boost ng aking YouTube channel. No, na-monetize na din after 1 month mga chongs. Na-monetize talaga ako mga chongs. So talagang legit ito mga chongs. So stay tuned lang kayo mga chongs sa aking YouTube channel, and abangan yung aking next video na aking i-upload. So see you next vlog mga chongs, and maraming salamat, and have a nice day po sa inyo lahat, and God bless po.